it up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Attend sa worksite visit. And actually, kaya siya is worksite na siya din. Pero naamagod kayo ng farmer na interested about sa passion fruit. So, tulad ng hatag na nakuha ng tweet. These we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls. Since kami, sa order to inform na donated, di-commercialize na mo siya. May ka-produce ng new raw material sa passion. So, mga mga figurat na Bible, Through the wastelands, through the highways. so, ang among company kay na-establish siya since sa Balay-Balay Organic Farm sa Bukaon. Then, kato siya na time is nag-guide na magpulo ng owner o ganun lahat. So, sila nabutang sa building na kung naman ang contract. So, nag-decide sila na mag-relocate na lang din sa Cagayan, doon sa MCT. So, ang passion fruit is, hindi na siya sa flowers. So, the passion fruit has 600 kinds in the tropics around South America. It's a climbing plant. So, mura na siya ka na ang palaya. Mura ka ba na ang plant siya or mura siya grapes. Pero ako ang sa out of 600 kinds of passion fruit na varieties, 20 lang ka variety ang produce siya of fruits. Kato silang hindi sa flower. Pero since na ako ang pinaka-commercial dahil o ganun juice, ang kaninang klase na variety. Kanina pinakadakot ng flower. So mauna ako ang ginagamit na variety. 805,000 metric tons sa tibuok kalibutan na mag-produce of. So sa Pilipinas, nag-observe siyo, gamay lang sa Asia, 19,000 lang. So kung i-develop din sa Pilipinas ang passion fruit, maglumagan pa sa 19,000 na 10 tons na supply. So we hope na nakipag-collaborate mo kami sa JICA and USDP for the plano na mo para sa atin sa Clavidiao, para sa ubang pa na places, para sa support sa mga farmers. Ginaluan niya other fruits. Kaya mahal ng food kaayo ang material. So that's why sinabutan ka nilaglaing option ng fruits. And as I hear po, ang passion fruit di ay kay naako na doon na ipapanilag sa akin ako magbangkit. Nag-try po silang passion fruit pero nagkita na kayo medyo ano daw ayaw ko. Hindi pa kayo na nastabihan siguro ang ano po. Then, gapaan pa sila sir, gapa-import ko din sila mga beauty from other countries. Kaya para nagdaw sa mga canis, I think para pag-open ninyo ang kumot sa passion o sa kako, kanang kumot sa prutas, papainhan siya o kanang aroma ang passion fruit. Mas, pag di mo naman na siya flowering, 3 times siya na-cycle niya ako niya, lagi mag-rest time. O 2 months na ang rest time niya, about 2 months. Mukha ito magkaanan naman mo siya produce sa products dahil kung maabot na niya off-season. Mga butas, like conveyor, mga pili, nandun sa pinaka-packing na siguro, at tumigil pinakaisa sila sa tunanan o human work. Pero kami, din yung human work para ito maraming for. Nagpatanong dito sa pero company, demo farm siya ba? Nagabay mo siya, kailangan kung ikot ka ng sa cutting, kanang contamination sa cutter ba? So, kinanang sanitize door. Ano yung tabo na, yun ang company shoulder. That's a
officer, kanang mag-contract brokers. Then, dili kaayo nga ng lagyo-lagyo rin na yung location. Then, kani, mo na sa ibuog dayon. Pero dili ko maka-assure na at tanang farmer, gutuman dito sa protocols na ako some of them, pasagda nila, depende na din sa imong pag-atiman kaya naamang ni mga farmers na interesado din sila. Gusto ka nila ang passion fruit. Kaya depende po na sa ano sa bitaw soil, sa pag-atiman. Pag mga NFTS, ginaalog niya po na mo ang mga NFTS sa DA, Department of Agriculture, mga organic na dapat ano mas higher pa sa 500, more than 500. Okay ba yung area, sir? Ano, area 1, Linise, Chicago. So, depende sa ano, sa farmer mo, kung dito ka mag-pollinate, magdaho mo abo. So, mauna siya, magpata. Ha? Sili. Juice na, sir. Juice. Oh, so, maado sa demo farm karon. Pero, Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. And we'll grow in number, fueled by them to see the